everyone! It's me again, Faye, and welcome to my channel, Faye HKvlog. So for today's video guys, I'm gonna cook sweet potato. So ang ginawa ko guys sa potato ay nilaga ko muna and binalatan, then minash ko siya, nilagyan ko ng condensed milk, tapos nilagyan ko rin siya ng fresh milk, and nilagyan ko siya ng harina. And then minix ko siya ng mabuti at nilagyan ko ng kunting sugar. Pagkatapos yan guys, ay binilog ko siya and then make a hole at the center of it. Then lagyan po natin ng cheese, palaman yung cheese. And then i-close na natin at ipiprito na. So just watch the video guys. Thank you for watching and don't forget to like, comment, share, and subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Thank you!